104.7 IFM. Report! Bagyang tumaas ang naitalang tourism revenue ng La Union noong 2024 ayon sa La Union Tourism Office. Mula sa 1.03 billion pesos na kabuuang kinita noong 2023, nakapagtala ang tanggapan ng nasa 1.06 billion pesos ngayong 2024. Sa pagtatala, pinakabinisita ang bayan ng San Juan na may 211,234 tourist arrivals ng 2024, San Fernando City na nakapagtala ng 105,730 at Bawang na may 105,527 na bisita. Bagaman bumaba ng 2% ang naitalang tourist arrivals sa magkasunod na taon, tumaas naman ang kagustuhang gumastos ng bawat turista dahil ng pagtaas ng revenue. Sa nakalipas na Visitor Experience Survey, lumabas na highly satisfied ang mga turista na karaniwang bumibisita sa mga baybayin dahil sa mga maayos na tanawin at travel options upang madaling mapuntahan ang lugar. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.